Sa sinaunang China, nakita ni Emperor Kan ang kanyang anak na si Turandot o mas kilala sa tawag na Prinsesa Gwen na tumatakbo papunta sa kanya, nadapa ito dahil sa isang buta sa carpet na nagpaiyak sa kanya. Ang carpet na ito ay kumakatawan sa kontinente at ang butas ay ang Malvaya, isang maliit na mapayapang kaharian na hindi pa nila nagiging kaalyado. Upang punan ang butas, ipinadala ni Emperor Kan ang kanyang mga tauhan sa Malvaya na pinamumunuan ni General Boyan. Sa Malvaya, ang maharlikang pamilya ay nagsusuot ng tatlong mahiwagang bracelet, isa para sa hari, isa para sa reyna, at isa para sa prinsipe. Ang tatlong ito ay mga pamana sa pamilya na hindi pwedeng isuot ng sabay, dahil ang tao na magsusuot nito ay magkakaroon ng malaking kapangyarihan at sa parehong oras ay isusumpa. Si Prinsipe Kalaf ay tinuturuan ng espada ni Master Joe, at ang bata ay mabilis na natututo sa istilong Chinese ng pakikipaglaban. Sa sandaling yun ang kanilang kapayapaan ay nagambala ng isang pag-atake mula sa hukbo ni General Boyen na nagpakawala ng ilang umaapoy na palaso bago lumusab sa kastilyo. Ang mga sundalong Malvin ay lumabas at sinubukan ng kanilang makakaya upang ipagtanggol ang kanilang kastilyo ngunit ang hukbo ni General Boyen ay mas marami at madali silang nadaig habang pinapatay ang sinumang tao na maglalakas loob na lumaban sa kanila. Sa kalaunan ay nanalo ang hukbo ng General, sa tabi ng katawan ng mga maharlika ay nakita ang tatlong bracelet na dinala nila sa emperador. Sa kaarawan ni Prinsesa Gwen, nagbukas siya ng daan-daan na regalo at nakita niya ang kahon na may mga bracelet. Nagsuot siya ng dalawa at sinubukan na ibahagi ang pangatlo sa kanyang ama, ngunit inilagay din niya ito sa braso ng kanyang anak na si Ferenda. Agad na gumana ang sumpa habang nagbabago ang hugis ng mga bracelet at humigpit ang kapit sa kanyang braso dahilan upang mapaiyak ang bata sa sakit. Kahit anong pilit niya ay hindi maalis ni Prinsesa Gwen ang mga ito, at sa lalong madaling panahon ay nawalan siya ng kakayahan na makakita ng kulay. Gustong subukan ng emperador na gumamit ng kutsilyo para tanggalin ang mga ito, ngunit nakita ni Prinsesa Gwen ang kanyang mukha bilang isang kalansay nang siya ay lumapit, na naging sanhinang pagkawala ng kanyang malay. Nang maglaon, ipinalam ng mataas na pari kay Khan na nalaman niya na ang sumpa ay maaari lamang matanggal ng isang manliligaw sa hinaharap. Kapag si Turandot o Prinsesa Gwen ay naging labing limang taong gulang, kailangang magbahagi ang mga manliligaw ng tatlong mahiwagang salita at sino man ang makalulutas sa mga ito ay sisirain ng sumpa at magiging kanyang huling sandali. Kung hindi pa rin ito mareresolba bago siya maglabing walong taon, magiging yelo ang puso niya at mababaliw siya. Samantala, inihayag na nakatakas si Master Joe kasama si Prinsipe Love na nawala ang lahat ng alaala. Matapos palitan ng pangalan ng batang lalaki bilang Blue Eyes upang protektahan siya, dinala siya ni Master Joe sa kanyang bayan kung saan sila muling nagkita ng kanyang pamilya, doon ay agad na nakipagkaibigan si Blue Eyes sa anak na babae ni Master Joe. Pagkalipas ng maraming taon, si Blue Eyes ay isa ng kabataan na determinadong matuto ng sining ng paputok. Ang anak ni Master Joe na si Lea ay naging kapatid niya at madalas siya nitong ginugulo kapag siya ay nagsasanay. Isang umaga, ginawa niya siya ng kalokohan na nagsira sa kanyang paputok dahilan para maubos ang kanyang huling paputok. Upang humingi ng paumanhin, dinala ni Leia si Blue Eye sa minahan, kung saan sila pumuslit upang panuorin kung paano lumikha ang mga master ng nakakamanghang mga paputok na bumubuo ng mga hugis tulad ng isang phoenix. Sa kasamaang palad ay nakita sila ng isang bantay, kaya kailangan nilang magsimulang tumakbo at tumakas. Sa tuwing sinusubukan ng mga bantay na pigilan sila, itinutulak nila sila at ginagamit ang mga kasangkapan upang mapabagal ang mga ito. Sa oras na yun ay malapit na silang mahuli ng mga bantay, ngunit ang master ng mga paputok ay naghagis ng ilang spark sa mga bantay na nagpapahintulot sa dalawa na makatakas sa isang nakatago na lagusan. Sa palasyo ay sinuri ng general si Prinsesa Gwen na naging maganda ngunit walang emosyon na prinsesa, gusto ni Kana sanayin siya ni General Boyen kaya walang pagpipilian ang prinsesa kundi lumaban sa kanya. Dahil sa sumpa, si Prinsesa Gwen ay nagkaroon ng espesyal na kakayahan, nakakagalaw siya ng napakabilis, kaya noong una ay hindi siya matamaan ni Boyen. Gayun pa man nang sirain niya ang kanyang kagamitan upang kumuha ng piraso ng kahoy, sinimulan niya itong salakay ng direkta at pinatunayan na mahina pa rin siya. Dahil sa mga pagpuna ng general, tumakbo si Prinsesa Gwen sa labas ng napakabilis at hinihintay siya upang muling makipagtagisan, kaya pinalitan ng lalaki ang kahoy at ginawang aktwal na espada. Sa pamamagitan ng pagtingin sa refleksyon sa metal, nahuli ng general ang prinsesa na mabilis na tinanggolan ng armas. Sa sandaling yun ay lumabas si Blue Eyes o Principe Koloff kasama si Lea sa lagusan na nagdadala sa kanila sa hardin ng palasyo. Nang makitang hinawakan ni Boyen si Prinsesa Gwen, hindi na unawaan ni Blue Eyes ang sitwasyon at lumapit upang ipagtanggol ang prinsesa gamit ang kanyang espada. Salamat sa mga turo ng kanyang master, nakapagbigay si Blue Eyes ng napakagandang laban, at kinilala ito ng general bilang istilo ni Joe. Ang parehong lalaki ay patuloy na naglalaban at sa huli ay malalaman na mas may karanasan si Boyan nang sa wakas ay madaig niya si Blue Eyes. Ngunit nang sasaksakin na niya ito, sinubukan siyang pigilan ni Leia ngunit kulang ang kanyang kakayahan na pigilan siya at nang papalapit na ang kanyang espada ay hinarang ganito ni Prinsesa Gwen ng kanyang braso na nagpasira sa espada gamit ang mga bracelet. Pagkatapos ay lumitaw ang isang grupo ng mga bantay upang ikulong ang mga nanghihimasok, ngunit sinabi ng prinsesa na kasama niya sila at inanunsyo na siya ang kanyang magiging master mula ngayon. Sa lalong madaling panahon, ang dalawang kabataan ay nagsimulang magsanay ng kanilang mga espada araw-araw at napalapit sila sa isa't isa. Humanga si Prinsesa Gwenki Blue Eyes dahil kaya niyang makipagsabayan sa kanya kahit na may kapangyarihan ito. Isang hapon habang nasa paligid sila ng palasyo upang magsanay, aksidenteng nahawakan ni Blue Eyes ang mga bracelet at laking gulat niya nang makita ang mga flashback mula sa pagsalakay sa kanyang kinubuang bayan, bagamat hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin ng mga ito. Samantala, hiniling ni Boyen sa mataas na pari na gawin siyang napakalakas. Sa isang maliit na lihim na lawa sa loob ng isang kweba, sinubukan ng mataas na pari na magsagawa ng isang espesyal na ritual na nagsisimulang takpan si Boyen ng ginto ngunit hindi ito gumana at nawala ang ginto. Nagsimulang mag-isip si Boyen kung kailangan ba niyang patayin si Emperor Khan para makuha ang kapangyarihan, ngunit sa halip ay sinabi ng mataas na pari na pakasalan niya ang prinsesa. Sa gabi, hindi mapakali si Blue Eyes na gustong makita ang prinsesa kaya binisita niya ito sa kabilugan ng buwan, na siyang tanging gabi na dapat siyang lumayo. Nang pumasok siya sa kanyang silid, laking gulat niya nang makita siyang nakatali gamit ang maraming piraso ng tela at sinimulan niyang tanggalin ang mga ito na hindi pinapansin ang kanyang mga babala na iwan siyang mag-isa. Ang mga bracelet ay kumakapit sa kanyang balat ng sobrang higpit at sa sandaling siya ay makalaya, ang kanyang mga mata ay nagbago na naging dahilan upang makita niya si Blue Eyes bilang isang kalansay. Sa lalong madaling panahon, ang sumpa ay nagsimula, Ginagawa niyang sandata ang bawat hahawakan niya at inaatake si Blue Eyes, na nagsasalita ng tauspusong mga salita habang hinaharangan ng sandata gamit ang kanyang espada. Ang kanyang mga salita ay nakatulong sa kanya na makawala, ngunit siya ay nagalit dahil hindi niya sinunod ang kanyang patakaran at muntik ng mamatay, kaya't hiniling niya sa kanya na wag nang babalik. Pagkalipas ng ilang araw, naging Royal Guard si Blue Eyes at bahagi na ng grupo na nagpoprotekta kay Prinsipe Thong ng Lamfu nang bumisita siya sa kanilang bayan para sa isang pista. Si Prinsesa Gwen ay nakakulong pa rin sa palasyo, kaya pinananatili niya ang kanyang sarili na abala sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang kapangyarihan upang masanay siya at maging mas mabilis. Maraming lalaki ang namatay habang sinusubukan na lutasin ng kanyang mga ritual, ngunit iginiit ni Khan na subukan niya muli ito sa prinsipe na darating. Pagbalik sa bayan, sa wakas ay tapos na ang tungkulin ni Blue Eyes kaya nag-enjoy siya sa pista kasama si Lea at ang kaibigan niyang si Yuang. Napansin nila na si Thang ay may napakagandang punyal, kaya ginamit ni Lea ang kanyang sandata para paliparin ito na nakuha ni Yuang na agad na tumakbo palayo. Sinimulan ni Thang na habulin si Yuang sa buong bayan at pagkatapos ng mahabang habulan ay nahuli niya rin ito, ngunit ibinato ni Yuang ang punyal sa isa pang kaibigan at sinabihan siyang tumakbo. Samantala, inatake ng bantay ng prinsipe si Lea, ngunit napakabagal niya kaya madali niyang naiwasan ang lahat ng mga galaw nito habang umiiwas gamit ang kanyang sandata. Pagkatapos ay sinubukan ni Leia na tumakas sa pamamagitan ng pag-akyat sa isang mahinang istruktura at nagpa ang bantay na itumba ito gayon paman, tumalon si Leia bago pa siya masaktan. Sa sandaling yun ay lumitaw si Thang habang sinusubukan niyang habulin ang ibang lalaki, ngunit bago pa siya matamaan ng istruktura ay nailigtas siya ni Blue Eyes sa tamang oras. Pagkatapos ay pinabalik ni Blue Eyes kay Leia ang lahat ng ninakaw nila at ipinakita kay Thang ang paligid. Dinala rin niya siya sa minahan, kung saan gumawa siya ng isang maliit na paputok upang pagpalain ng prinsipe. Pagkatapos ay ibinahagi ni Thang na siya ay dumating upang lutesin ang mga ritual at ang kanyang kapatid ay namatay sa pagsisikap na malutas ito. Nagpasalamat siya sa kanyang kabutihan at sinabi ni Thong na siya na ngayon ang kanyang sinumpaang kapatid. Kinabukasan ay binisita ni Thong si Prinsesa Gwen na nagpapanggap na nandoon siya para sa mga ritual na mga tanong. Gayunpaman, naglabas siya ng punyal at sinubukan na patayin ng prinsesa dahil sa nangyari sa kanyang kapatid. Mabilis na kumilos si Prinsesa Gwen at sinalo ang punyal ng inihagis niya ito sa kanya. Pagkatapos ay inutusan niya ang mga sinulid na pabagsakin ang bantay at hulihin si Thong, habang ipinapaalala sa kanya na tinanggap ng kanyang kapatid ang kontrata. Sa ibang pagkakataon sa isang pampublikong seremonya, inihayag ng emperador na patatawarin niya si Thang kung kaya niyang sagutin ang mga ritual na tanong. Nagtatrabaho si Blue Eyes bilang isang bantay at pinapanood ang araw na sumasalamin sa mga bracelet na naging dahilan upang magkaroon siya ng isa pang flashback ng pagpatay na puno ng dugo, karahasan, at mga patay na katawan. Dahil nais ng sagot, lumapit si Blue Eyes at humiling kay Tham na hayaan siyang sagutin ang mga tanong. Gustong malaman ni Khan kung bakit niya ito ginagawa, kaya nagsinungaling si Blue Eyes at sinabing bilang sinumpa ang kapatid ni Tham ay tungkulin niya ito. Habang sumisigaw ang mga tao ng kanilang suporta, pumayag si Khan na bigyan siya ng pagkakataon at sinimula ng mataas na pari ang seremonya, na nagpapaliwanag na magkakaroon ng paputok kung maibibigay ni Blue Eyes ang tamang sagot. Kung siya naman ay magkakamali, siya ay papatayin. Lumapit ang prinsesa sa kanya at inamin ni Blue Eyes na ginagawa niya ito para iligtas siya. Ngunit tumugon lang siya sa mga tanong na ibinubulong ng bracelet sa kanyang isipan, ano ang ipinanganak sa dilim at namamatay sa madaling araw. Nakatuon si Blue Eyes sa paghahanap ng sagot at nakakita ng pangitain na ginagabayan siya ng kanyang ina sa kastilyo. Pagkatapos ay nagbago ito sa araw ng mga pagpatay, kung saan ang hari ay ipinapakita na malubhang nasugatan. Hindi mapigilan ng mga bantay ang mga mananalakay, kaya kinuha ng Reyna ang lahat ng mga bracelet at ipinilit isuot sa braso ng kanyang asawa, na nagsasabing wala ng ibang pagpipilian. Habang pumapasok sa katawan ng hari ang bagong kapangyarihan, sinubukan ng Reyna na lumaban ngunit siya ay naitulak lamang palayo. Sa sandaling yun, ang sumpa sa wakas ay pumasok na sa katawan ng hari at siya ay humawak ng isang espada upang lumaban, na nagpapakita ng malaking kapangyarihan habang siya ay nagsimulang talunin ng mabilis sa mga kaaway, umaatungal at nakikipaglaban sa maraming tao na parang wala lang. Sa kasalukuyan, ang isang kampana ay nag-aanunsyo na ang oras ni Blue Eyes ay tapos na at dahil wala siyang sagot, siya ay binuhat upang patayin. Habang dinadala siya sa kanyang kamatayan, nagkaroon ng isa pang pangitain si Blue Eyes at nakita niya ang kanyang ina na nagsasabi sa kanya na umalis kasama si Master Joe dahil siya ang tanging pag-asa ng kaharian. Dahil nakikita ito bilang isang senyales, sumigaw siya na ang sagot ay pag-asa na naging sanhinang pagkasira ng isa sa mga bracelet. Gayunpaman si Turandot ang prinsesa ay nasa palasyo at walang nakakita nito, kaya bago mapatay si Blue Eyes ay tumalun si Master Joe upang iligtas siya. Matapos mapatumba ang ilang bantay, inihagis niya ang isang sibat at iniligtas ang bumagsak na katawan ni Blue Eyes bago ito mapunta sa kumukulong tubig. Sa sandaling yun ay nagsimulang sumabog ang mga paputok sa kalangitan na nagpapatunay na tama ang kanyang sagot. Pagkatapos ay nagnakaw si General Boyen ng isang piraso ng sirang bracelet at inutusan ang kanyang mga tauhan na huwag hayaang sumabog ang mga paputok kahit na tama ang sagot ni Blue Eyes. Kinabukasan sa ilalim ng ulan, ibinahagi ni Prinsesa Gwen ang pangalawang ritual na tanong, ang mga babae ay maganda para dito, ang mga lalaki ay hindi mapakali para dito ngunit sila ay namamatay ng magkasama kapag ito ay naging hindi mabasag na yelo. Nag-focus si Blue Eyes at ipinakita sa kanya ang isa pang pangitain na nakikita ng kanyang ama ang lahat bilang mga kalansay, dahilan upang mawalan siya ng kontrol hanggang sa mapatay niya ang sarili niyang mga tauhan. Kinuha ni Master Joe ang batang si Coluff at Hammerang ang Reyna para protektahan sila, para lang mapatay ng hari. Muli ay naubos ang oras at walang sagot si Blue Eyes. Siya ay nakatali sa isang poste at ang kanyang parusa ay isang libong hiwa, kaya habang sinisimulan siyang bigyan ng mga hiwa, ang sakit ay nagiging dahilan upang magkaroon ng panibagong pangitain si Blue Eyes. Dahil sa pagkamatay ng Reyna, natigilan ang hari at ang kombinasyon ng kalungkutan at pagkakasala ay naging dahilan upang mabali niya ang kanyang espada at patayin ang sarili. Sa kasalukuyan, ipinahayag ni Blue Eyes na ang sagot ay dugo, at ang isa pang bracelet ay mabilis na nasira sa loob ng palasyo. Sinubukan ng mga katulong na magpaputok gamit ang isang palaso, ngunit ang ulan ay pinabagsak lamang ito. Maliban doon ay nagpakita pa ang mga tauhan ni General Boyen para pigilan silang sumubok muli. Habang nagkakaroon ng away sa palasyo, inanunsyo sa seremonya na papatayin na si Blue Eyes, kaya naman biglang sumigaw si Master Joe na ang ulan ay maaaring nakakagambala sa mga paputok, kaya nagpasya si Boyen na labanan siya habang ipinahayag na magkapatid sila si Prinsipe Thong, ang kanyang bantay, si Leia at ang kanyang mga kaibigan ay nagpapatuloy sa pakikipaglaban sa mga bantay upang hayaan na makaharap ni Master Joe si General Boyen. Gamit ang mga espesyal na panlilinlang ng kanyang espada ay nakalamang si Master Joe. Sinubukan ni Leia na puntahan si Blue Eyes, ngunit napakaraming mga bantay na itinutulak siya palabas ng entablado. Hindi pinansin ni Master Joe si General Boyen at nagpas sumali sa pakikipaglaban sa mga sundalo para iligtas si Blue Eyes, gayon pa man ay nahuli si Leia at napilitang tumigil ang lahat. Sa palasyo, ginamit ni Prinsesa Gwen ang kanyang mahika upang patayin ang lahat ng mga sundalo, at mabilis na iniligtas sa mga tagapaglingkod bago mahanap ang palaso. Sa sandaling yun, ininsulto ni Blue Eyes si General Boye na naghagis ng kanyang espada patungo sa kanya, ngunit ang espada ay napigilan ng mahika. Dumating si Prinsesa Gwen sa entablado at inanunsyo na naibigay ni Blue Eyes ang tamang sagot, kaya pinapalaya na siya. Noong gabing yun, sinabi ni Blue Eyes kay Master Joe na sa wakas ay naaalala na niya ang lahat, siya si Prince Kloff, kaya pumayag siyang umalis sa kaharian na pumatay sa kanyang pamilya at mga tao. Kinabukasan ay nakahanda na si Nakloff at Leia sa ng kanilang mga kabayo, ngunit hindi pa rin dumadating si Master Joe. Sa oras na yun ay bigla silang napalibutan ng mga tauhan ni General Boyan sa isang malawak na lugar. Sa kalaunan ay nagpasya si Blue Eyes na lumaban, Ngunit sa sandaling magsimula ang labanan, ang mga tauhan ni Boyen ay pinigilan ni Prinsesa Gwen, kinuha niya ang lahat ng armas ng mga sundalo na ikinatakot nila. Pagkatapos ay sinubukan din ni Blue Eyes na tumakas, ngunit pinigilan siya ni Prinsesa Gwen at nahulog sa kanyang kabayo. Kinuha ng kanyang mga tagapaglingkod si Leia at pinalibutan si Blue Eyes ng kanilang mga kabayo, sinasaktan siya ng ilang beses upang masabi ang kanilang punto. Nang humingi ng paliwanag si Prinsesa Gwen, Inamin ni Blue Eyes na pinagsisisihan niya ang pagtanggap sa kontrata ng mga tanong at hinamon siyang makipaglaban. Sa ilang galaw lang, nadaig ni Prinsesa Gwen si Blue Eyes at sinimulan niyang sabihin ang huling ritual na tanong, ito ay makapagbibigay sa iyo ng kalayaan tulad ng pag-alipin ito sa iyo. Sinindihan mo ang yelo at makakakuha ka ng higit pang lamig bilang kapalit. Habang sinasamantala ni Blue Eyes ang pagkakataon na makatakas sa kanyang pagkakahawak, humingi ng tulong si Prinsesa Gwen, Ngunit tumanggi siyang tumulong na sa halip ay humakbang pasulong na naging sanhi ng pagsaksak ng kanyang espada sa dibdib nito. Ibinulong ni Blue Eyes ang kanyang pangalan bago nawala ng malay, at biglang sumakit ang braso ni Prinsesa Gwen, ang kanyang pangalan pala ang huling sagot sa mga tanong na hindi nagtagal ay nawalan rin siya ng malay. Nang sumugod ang mga katulong upang tulungan siya, nagising si Prinsesa Gwen o Turandot at nawala ang pamumutla ng kanyang balat dahil sa wakas ay bumalik ang kulay sa kanyang mga mata na nagpapahintulot sa kanya na makita ang kagandahan ng kalikasan. Mayamaya, -maya, inaalagaan ng Royal Medic si Blue Eyes at ipinaliwanag kay Emperor Khan na nakaligtas ang binata dahil nasa kabilang panig ang kanyang organs. Dumating si Prinsesa Gwen upang bisitahin siya at ibinalita na sa susunod na araw na ang kanilang kasal, ngunit sinabi sa kanya ni Blue Eyes na alamin muna niya kung sino talaga siya dahil kung hindi ay hindi niya ito pakakasalan. Habang pinapapunta ni Kan ang kanyang mga tauhan upang tuklasin ang pagkakakilanlan ni Blue Eyes, si Boyan ay nakakuha ng piraso ng bawat isang bracelet at ibinigay sa mataas na pari, na itinapon niya sa maliit na lawa upang simulan ang ritual. Humakbang si Boyan sa tubig at ang madilim na mahika ay pumasok sa kanyang katawan na binibigyan siya ng malaking kapangyarihan. Nang matapos ang ritual, sinubukan ni Boyan ang mga resulta gamit ang kanyang espada at ang lahat ng kanyang mga sugat ay agad na gumagaling. Pagkatapos ay pinatay niya ang mataas na pari dahil sa labis nitong nalalaman. Sa gabi, umiinom si Blue Eyes sa isang bar dahil kinasusuklaman niya ang katotohanan na mahal niya ang anak ng kalaban. Nang marinig ito, nagmamadali si Lea na umalis para sabihin kay Prinsesa Gwen ang totoo. Samantala, binisita ni Boyan si Joe para tanungin siya tungkol kay Blue Eyes ngunit tumangging magsalita si Joe at nagkaroon ng away gayon paman, kahit ilang beses na matamaan si Boyan, palaging naghihilom ang mga sugat niya. Dahil desperado na mabuhay, tumakas si Joe palabas ng bintana. Kasabay nito, ang mataas na pari ay dumating sa minahan upang humingi ng tulong. Ilang sandali pa, sinubukan ni Blue Eyes na pumasok sa kanyang tahanan para lamang mahuli ni Boyen at ng kanyang mga tauhan. Nang dadalhin na nila siya, dumating ang mga mahiwagang sundalo at pinatay ang ilan sa mga tauhan ni Boyen bago nagpakawala ng palaso papunta sa kanya. Nahawakan nito ni Boyen gamit ang kanyang kamay at nagbanta na papatayin si Blue Eyes, dahil alam niyang si Ferendot, ang prinsesa ang mamamana. Pagkatapos ay ipinahayag niya na nakakita siya ng isang jacket na may logo ng pamilya ng Malvian Royal, na nangangahulugang si Blue Eyes ang kaaway. Walang pakialam si Prinsesa Gwen at nag-aalok na tatanggapin ng anumang kondisyon para iligtas si Blue Eyes, kaya hiniling ni Boyen na pakasalan siya. Kinaumagahan, dinala si Blue Eyes para makita si Emperor Khan na nagpa siya na palayain siya kahit na siya ang kalaban bilang pasasalamat sa pagligtas sa kanyang anak. Gayunpaman ay gusto pa rin ni Blue Eyes na gumanti, at nang subukan ni Boyan na patahimikin siya ay pinatigil siya ni Prinsesa Gwen na dala ang mataas na pari at ang katutuhanan. Noong araw na binisita ng hukbo ni Boyan ang Malvaya, ang utos ni Emperor Khan ay magtatag lamang ng mapayapang relasyon gayunpaman, Naisip ni General Boyen na naging malambot si Emperor Khan at dapat nilang sakupin ang mas maraming lupain na sinangayuna ng kanyang mga sundalo. Pagkatapos ay pinatay niya ang sugo at pinalabas na parang ginawa ito ng Malvaya upang magsimula ng digmaan. Sa kasalukuyan, kinumpirma ni Boyen na totoo ang kwento at gumamit ng isang piraso ng baluti upang patayin ang pari bago tinawag ang kanyang mga sundalo na agad na lumusab sa palasyo at pinatay ang mga katulong. Pagkatapos ay inilabas ni Boyen ang mga dinala niyang paputok sa ilalim ng pagbabalat kayo bilang isang regalo sa kasal at pinaputukan ng ilang nag-aapoy na mga palaso para sumabog ang mga ito. Gayunpaman, ang master ng paputok ay nalaman ng maaga ang kanyang mga intensyon at ang mga paputok ay bumuo ng isang malaking dragon na umatake sa hukbo ni Boyen at tinalo ito sa loob lang ng ilang segundo. Nang makitang nabawasan ang kanyang mga sundalo, nagalit si Boyen at nakipag-away sa ilang maharlikang bantay, na mabilis na pinatay ang lahat. Pagkatapos ay hinamon niya si Khan para sa trono at tinanggap ito ng emperador sa pag-aakalang matatalo niya siya sa pamamagitan ng paggamit ng espadang gawa sa isang meteor. Gayunpaman habang sinisimulan niyang tamaan si Boyan, laking gulat niya nang unti-unting napuputol ang espada. Itinulak siya ng mapagmataas na si Boyan kaya inatake siya ng iba pang mga sundalo ni Khan na nilabanan din ang mga natitira niyang sundalo. Isang malupit na laban ang nangyari sa silid habang ipinakikita ng mga tao ang lahat ng kanilang mga kakayahan gamit ang iba't ibang armas, tulad ng sandata ni Leia at ang lakas ng bantay ni Thong. Sina Blue Eyes at Master Joe ay magkasamang lumalaban kay Boyen, ngunit walang silbi ang kanilang mga sandata. Nagawa nilang paliparin si Boyen sa mesa para lang makakuha siya ng kutsilyo at ihagi sa dibdib ni Joe. Sa sobrang galit, sinubukan ni Blue Eyes na labanan siya ngunit muli siya nitong natalo. Sinubukan ni Prinsesa Gwen na iligtas siya at gumanti si Boyen sa pamamagitan ng pagsakal sa kanya, ngunit binitawan siya nito nang makita niyang tumayo si Master Joe. Pinuntahan ni Boyen ang kanyang kapatid at sinubukan na patayin ito, kaya pinigilan ni Leia ang kanyang braso gamit ang kanyang sandata para lamang itapon siya nito. Pagkatapos ay binato ni Blue Eyes ng isang kahon ng ulo ni Boyen bago siya kinaladkad ni Prinsesa Gwen palabas ng palasyo. Agad silang sinundan ni Boyen, na nagbigay ng pagkakataon kay Thang at sa iba pa na talunin ang mga huling sundalo ng kanyang hukbo at manalo sa labanan. Sa pamamagitan ng pagdaan sa lihim na lagusan, nakarating sina Blue Eyes at Prinsesa Gwen sa minahan at sinindihan ang mga paputok papunta kay Boyen, ngunit walang umuubra sa kanya. Sinimulan niyang sirain ang lugar gamit ang mga paputok kaya itinulak ni Blue Eyes si Prinsesa Gwen sa sahig bago pa siya masaktan. Pagkatapos ay nagsindi sila ng mas malalaking paputok, na tumama sa baluti ni Boyen at nasunog ang kanyang balat ngunit palagi lang itong naghihilom. Sa kalaunan ay pinabagsak ng mga paputok ang isang estatwa na nahulog kay Boyen. Sa pag-aakala na tapos na, ang dalawang kabataan ay malapit ng magdampi ang mga labi ngunit biglang lumabas si Boyen mula sa mga guho. Nagmamadali siyang sinalakay ni Blue Eyes ngunit binali lang ni Boyen ang kanyang espada at itinulak siya pabalik. Pagkatapos ay sinubukan din siyang salakayin ni Prinsesa Gwen at nang matamaan siya ni Boyen, dumura siya ng dugo sa kanyang balikat at napansin na nasakta na ang balat nito. Habang lumilipad siya pabalik, ibinato niya ang kanyang espada kay Blue Eyes na puno ng kanyang dugo. Nakuha ito ni Blue Eyes at nagpadulas upang saksakin si Boyen. Salamat sa dugo dahil sa pagkakataong ito, pumasok na ang espada sa kanyang katawan na ikinagulat ni Boyen na agad na nasunog. Pagkatapos ay nagmadaling pumunta si Blue Eye sa tabi ni Prinsesa Gwen, na sa wakas ay tinawag siyang Prinsipe Kalaf at sinabi sa kanya kung saan mahahanap ang sekreto ng mga paputok bago siya mamatay sa kanyang mga bisig. Kinabukasan, nagsimulang maglakbay si Prinsipe Kalaf pabalik sa Malvaya. Siya ay humihinto sa iba't ibang mga lungsod at palaging nagsisindi ng malalaking magagandang paputok upang pagpalain ang mga lokal. Nang sa wakas ay nakabalik siya sa kanyang kastilyo upang muling itayo ang kanyang kaharian, si Prinsipe Kalaf ay naging hari at nagdiwang na may higit pang mga paputok. Sa kanyang tabi ay nakita niya ang kaluluwa ni Prinsesa Gwen na nagsindi rin ng paputok bago mawala. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Mag-comment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!